What's up mga kapinoy? Panibagong video, panibagong kaalaman na naman. So welcome back to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail na aakit sa inyong mga viewers. So umpisahan na natin. So, mga kapinoy, pagka-enter natin sa Picsart, i-click lang natin yung pick canvas. At pagkatapos nun, iset lang natin yung size sa 120 by 720 para sakto sa thumbnail na gusto natin. At mga kapinoy, pagkatapos natin iset ang size, i-click natin yung album icon sa baba. At saka natin hanapin ang mga napili nating picture na ilalagay para sa thumbnail. So ang mga napili ko ay mga thumbnail ko nang nagawa ng mga nakaraang araw, buwan, linggo. So i-click lang natin, then check. Tapos iaayos lang natin ng naaayon sa ating gusto. Then add photo ulit. Tapos lagay lang tayo ng lagay ng picture na ating napili. Maaaring screenshot or download. Pero mas maganda kung kayo mismo yung mag-i-edit ng sarili nyong thumbnail para magawa nyo kung ano gusto nyo. Marahil sa inyo, alam naman na ang Picsart ay maaari na din maglagay ng text na panggawa ng title. Ngunit para sa akin, mas i-recommend ko ang PixelLab para mas ma-extend nyo pa ang inyong kakayahan. Tapos nun, click the arrow button sa taas and click the edit image. So, hanapin lang yung effects at hanapin yung blur. Pag na-click nyo na sa blur, hanapin nyo ang focal zoom. So yun, click na lang yung check sa taas. At may ihahabol pa pala ako picture. So, hanapin lang yung add photo. Then, yung history icon apps na nilagay ko. So, diba? Para catchy. Nakatch nga kayo, diba? Na pinanood nyo to. So, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa video natin para updated kayo, ha? So, after nun, click lang ulit yung check button sa itaas. After natin masit yung size ng icon. So, click the arrow button ulit, then save. So, after nyan, pumunta na tayo sa PixelLab. So, click lang yung tatlong tuldok natin sa itaas and click the image size. Then, pagka-click natin ng image size, makikita na natin agad yung mga pwedeng pagpilian. So, nandun na yung YouTube thumbnail na i-click natin. So, diba, sakto sa sinit nating size kanina sa Picsart na 280 by 720. So, after nun, click the use image from gallery. At i-click natin yung in-edit natin na picture sa Picsart. So, yun, click the check button sa baba. Yun. After natin maset yung size ng ating thumbnail, gumawa na tayo ng ating best title para sa thumbnail. So, click lang yung add button sa taas and click the text. I-click lang natin yung text. At after nun, click the pencil. Tapos, i-edit lang natin na lalagyan natin yung title na catchy. So, for example, best apps. Pag nilagyan na natin, click the OK. Then, isi-set lang natin yung kung saan location siya dapat nakapwesto, kung saan mas madali siya makikita ng mga viewers natin dyan. So yan, add text lang ulit, lalagyan naman natin ay 4, tapos all caps lahat para mas madali nila makita at mukhang nakaka-excite, diba? So yan, after natin set yung location, add lang ulit, ulit-ulit lang siya ganun. Tapos best apps
for making a thumbnail. Oops, teka lang. Medyo alam nyo na, basta makasi-screen ko baka naman sponsor. Hindi naman sa nagpaparinig ako, pero parang gano'n nga. Salamat sa mga viewers natin dyan. Yun, making thumbnail. Yan, set ko lang ulit yung location. Tapos, hanapin natin yung font. So, recommended ko, may sarili kayong fonts. Yung gamitin nyo. Diba, ako meron sarili fonts. Tapos, kung wala naman, recommended ko yung chunk 5 na fonts ng PixelLab. So, yun. Diba? Kung nakakaakit at nakakapuko sa mata ng mga viewers. So, enable lang natin yung stroke. Napid lang natin sa baba. Swipe to the right. Tapos, color blue. Para sa akin, color blue. Kasi mas yun yung nakaka-highlight dito eh. O, yan. Then, stroke width sa baba. Adjust natin yung size. Yung width niya. Na kung saan, makikita agad ng mga viewers. So, viewers nga pala target natin dito sa thumbnails na paggawa natin. Kaya, tinuturuan ko kayo ha. So, adjust lang natin yung konting size. Then, check. So, ganun lang din yung gagawin natin sa iba. Step 4 and making thumbnail. Diba? Ang bilis. So, alam nyo lang bakit. In-edit kasi, diba? So, yun. Diba ang simple at ang dali na paggawa ng ating thumbnail. Pero, catchy. Yan. Save as image. Then, set natin yung quality at nilagay ko siya sa ultra. Then, save to gallery. Then, yun. Meron na tayong thumbnail na pangmalupitan, mga kapinoy. So, yun mga kapinoy. Salamat sa panonood. Para sa mga gustong papatuloy ko pa ang paggawa ko ng video, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. At subukan nating i-hit ang like button na target kong mga 1,000 likes. So yun, thank you for watching.